Pakasalitaan, di pagayam tayong nagana natakwan, surat? Nagsurat? Samuel. Samuel. Ayan. Hindi kalman napaset ti pakasalitaan ni Samuel. Nga napauluan iti kinapudno. Sagodahin nga ti surat, idi kalman laing. Idi kalman laeng manong nemi, ta makitak tiragsak ni nanang idi, ta agkuyog kamin nga umuloy iti stage, idi day tangin nagpanagraduar iti kolehyo. Inawat ko manong nemi ti kad ko, kinitak ni nanang katagtad-tad di kitiluan. No kano pa nga graduarak nanang panagsangit yo. Sangit na ragsak anak. Kamaod siyanan na. Nagturpus kan. At damit lang yung bunga, tilay, rigrigat mi kinitatang mo. Nang, hamping nga sigurado. Nga, agtegak pa iti board ko. And then, agsapulak to pala iti trabaho. Ado pala karigat na. Sa bagay. Ang agapu at graduar ka at diploma mo. Ket umanay da itan. Agtik ka pagayam ti board mo. Kalpasan na, uren no maipasam to ti board, narigat to palang tagsapul ti trabaho. Haya po haya, awal na ti makabudpud no. Manong nemi nagasatak kunak agsipud ta, siyak ti nakapudno. Ti kinapudno, nga siyak laeng kada kami nga kakabsat tinaka iyulo ti agadal. No pa siyak ti burudak manong. 5 kami nga kakabsat, makitaltalon laeng ni tatang. Tumultulong mit laeng ni nanang ititaltalon manong nemi kastamat din ti bangkay. Iso nga din naggraduaren ti high school, di kiti upat na kakabsat ko, nag-istoy awedan. Adda na pa Manila, nga simre kakas katulong, adda simurot iti a construction firm nga nagbaling nga construction worker, ada nagbasa o nagbra aka sales lady, ada kumoro aging gang iniinot metten nga nag-aasawa da mano. Ket siya klaengen itinabati ti sidong datatang kininanang nga kunak kadakwada. Tang lang no graduarak to niti high school. Pagbasahin nagtuwa, please. No. Kaya makapudno ka anak ko ta. Maipas nagputagbasa katuan. Siksik ka matlaengan, taltalutan matlaengan nga hamang-mangan ka na kita mabingan nga apit ni tatang mo taltalon. Awan una yung tipaggastuan tayo. Hindi, no, agapit po ni tatang mo ti ginahang taltalunan na akit. Mangilasin tayo ito ti bagas, nga para kanin tayo makatawan, na kinaduma, ilako tayo di irik, sa isuntod, pagmatrikula man ako. Agyamanak nanang, agyamanak kata kitatang, anak, no agbaling ka lakid di nga napudno, iti ambisyon mo, matunoyam. Isong kawan sa baling aramidem, na di tumulong ka na kami ti taltalon, dito'y balay, agbasa ka, ipas na yung putagbasa, kahit mo kasta nga bakasyon, kumita ka mati mo bali mo nga pakakitaan ti kwarta. Kinapudno na manong nemi ka na da bisikleta idin. Bisikleta at araramatek nga mapanagbasa iti kolehyo. Wait, no pay. Ado di kita mangkat-katawa kanyak manong. Takas taon ilinit kuno ka nga sumangpet dito eskwela no agapu di balay. Kabayatan ng basbasaan. Mangituog ko tak, tipagsukatak no ka. Ang dabag kong may kabilak na di malinita. Sa pangikabilak ka na di pagsukatan. Jack agmirmirian da idi manong nemi tada pangusarak kunak no agin inotak. Dito'y ko manong nemi nga namamo ti babae nga nakariknak iti ayat. Ngayon da ito'y manong nemi ni Myra. Ada na giti gondaway manong nemi nga isut mga awis kanyak. Huy, Samuel, api ada uy na. Sorry,
Samuel, mekan, tagmerienda. Sorry, awang pagmeriendam, awan imeriendam kanyak, siya di magpamerienda ken ka. Thank you na langin, Mayra. Diyak kami ni Romanti bagik tagmerienda, baka sa pulak, awang pagmerienda. Yung siya di makamaw. Mas asyanak nga ken ka. Kit-kitak pa dito, balo mo no, kasta nga mangang ka ti aldaw. Sabi din ka mapanong makikarender yun no restaurant. Gininutak nga ron. Marigrigat kayo? Uy. Ngayon nukas ka sa lang, siya klati anak na tatang nga makareduar. Ta kayo, Mayra. Ang mga pabisi ng padpado na papakin ni mama, na pindas balay mi, kompleto kam talaga man, alikamen, at tapay katulong mi. So nga Samuel, mas asyanak ka. Nata problema ti kwarta, hanggang maitid na datang ginanang mo, ako ni ka lang kanya. At talawans ko. So nga umay ka. Tagmerienda. Oh, di mo kayat? No, di mo kayat, isina ka. Oh, anong isina? Isina ka kasgayem. Sige nga rin. Narigatin nung isina na nagpeso. Nang ron agad, crush kamit ka ron. Crush laeng. I love you. Paniknik mo. Kasano? Di, umay ka kanyak, sumurot ka kanyak, hanggang kid-kid. No awisan ka, sumurot ka. Kasta idi manong name iti panagam amomi, ken kinasigid mi ken ni Mayra. Hanggang hindi adda kami di 4th year college, official and ngaon kami man. Ada dagiti gondaway, nga ada gondaway mi agin narako, ada dagiti gondaway manong nemi nga ag lips to lips kami tinakapapao. Ada dagiti gondaway manong nemi nga agalikutek tiramay ko isaruksukot dakulap ko iti barukong kurang nalaidin manong nemi nga awisek isuna iti hotel. Ngem ti problema, awan gastusek nga mangi hotel keng kuana. Ilibre nak pa ti merienda pagkatapos no ibagak ngeng ka mag-hotel, baka isupay tagbayad. Nakakat-katawan niya. Ay no, dahil ngem dahil ti kinapud no. Ay kakas na kunak itay manong nemi kakas taon na iti ragsak orila makaluwa ni nanang iti ragsak na. Agsipot na nagraduara ko. Sa kaya nagawid kami manong nemi na panak iti ayan ni Mayra, inagbak ng danga talaga. Kapipinsterwatin na gitinagad na keng kuwana. Mayra, happy graduation. Thank you, Samuel. Happy graduation to. Nagawid ka? Gawid kami. May makipaala. Ang pahala mi. Oo. Hindi ka lang nagpartikal ding. Check mo na mo kang natatang ko. Ngimjak sure. Kita pa yung umay ka kanyak. Da kayo adakil paala yun. Nagado. Huwag nga ron. Uri lang kanuduwa nga. Tinangkat rin ng cater. Wow. Ada pa'y live band. Nakaw. Shakti umay. Sigurado rin ha. Sige. Wala yung kanto. No malpas paala yun. Di malayo. No. Ada pinarti yung kalding. Magtugot kanto man. Oh. Tasok tak to tiletson. Peso? Uy. Namnamayag nga awang kalding di balay Ang tawa mo't kalding mi. Sige nga umayak to. Balo ng kanto kalding. No, nagparty na tatang ti kalding. Napanak ngagpay sumanong name kit perming grande. Ang grande ti graduation kuana. Panagpaala na. Nakatado regalo na. So bali na baknangan niya. Hinggang ka manong nemi kanyam amunak kada papakin papakin mama na. Sino? Nakita yun tayo pa, ma. Imay dito eh. Ano't relasyon nyo? Ganyan na hit kami. Kurang mo lang ako pag-boyfriend mo. Saan ka din nga ni Lester, trubikin ka? Dito lang na ito yung Samuel lang at mamirmiraon. Kaya tatmatikin ka, Mayra. Di mo umusa rin tapanunot mo. Ipat-patik ko ni Samuel. Papa, hana ka maparagsak tayat. Oy,
lalaki. Mabalin mo ti pamanaw. Pa, please, ang sikat mga isuro. Sige nga rin pa. Namitulod ko isunga. Sana instead kanya. Pasensya ka na. Arig nang halipay ti abagak manong naming nga nagkahawid dito'y balay. Ba naganas daawan datatang kininanan. Apa nga nagpukaw ka? Sapsapulan da ka di kiti kabagyan tayo. Napana kita yan dam. Mayra, datang. Iso dati nakita-kita nga binungon mo nga kilawan na karang kaldeng. Uwantan. Sukatan na letson. Ne, lanyan. Sukat dati kaldeng. Letson. Naku maturog. Manong naimi kinapudno na nga talaga kahit talaga nga anak may karika daw Mayra. No saan nga nagbalingan na siyat ni Mayra kanya katultulungan na iliblibre na kano talaga nga saan ko kumangipat-patag awang kumatrelasyon ni. Mamatiak nga napudno iso na kanyak manong. Nga mailaban na nga tat panagayat na kanyak. Idin to talaga nga imparupan ti amana nga didak kaya nga mamirmiraot ko na. Dahil nagbaling nga kaharit kanyak manong name impasnek ko tinag-review ket nakaruwarak. Ngem ti problema ita. Nakadadot pag-aplayak manong. Data. Application letter, ipatulod ko. One, through online. Siya. Agur-orek ti tawag. Dahil ko adakawada ng cellphone number ko. Wala. Personal pa yung mapanak manong name sumbrekak o ano saan damagan di security guard kanya. One, sir? Yes, sir. Nag-apply ko mga trabaho. Ay, awan sa amin tiyan mo ka vacancy, sir. May pan kumaditulatan ko. Ti pa mayam, sir. Sa pulam ti page dito yung opisina. Ija kang i-select mo ti application mo siya. Mamano na kita personal. Sa dala o may ang personal no at natawagan. Mga minti mauring ko tawag eh. Kasta mo na paragliglagan mo. Ang pagpunas mo. Anam nagluganam. Bisikleta. Ay! Iso na dyan parking mo dyan. Wansa. Kaya uri na ada kandado na. Makano dahil mangintaray. Ada kandado na. Nakakandado lang ta. Kadaanan saan? Met sir. Eraser mit lang ha. Nagiti mo na ng eraser. Di cambio? Okay. Sige. Kasi pamayam. Boss. No kahit moag-apply kayo. Sana, di kita aplikante no kan sa dala o may toy no tayo adatawag. Sige nga, thank you. Manong naming mababain naglaunay kadatatang kininanang. Na nakabaybayakin nagtalong bulan ng sipod nakarwarak ti board. Ayawang pa inastre ka man ako. Ayawan pa titawag na kanyak. Tatang. Kita, sika kami na personal ti mapana. Tang, kasi tamat ti aramedic ang handak among entertainen. Salang ka no sumbrek di kiti aplikante no kasta nga ma-interview dan. Adamat ti online nga pag-applyan. Arig na, amin nga amam mo kapag obisinaan, kanta kumpanya, kanta, basta inikakita ti resume, application letter ko, impakitak pet resulta ti board na nakarawara. Ako mat, nagtawag. Tit kumusta mat ti girlfriend mo? Tawag-tawagak yung sa nga sumungbat. No, kakasyo na nga sumungbat. Di ka pala mga isturbo kita jakayat ka kagura da papagin ni mama ko na. Siguro sa kantula entertainin no ada mabalin mo nga ipaniknik nga maikari ka kada kami ko na. So ngarti trabaho ko kahit ko mati trabaho nan dadang nanang ura gay magturpos ka ti kolehiyo no talaga nga pagtrabaho awan ti master mo nga trabaho.
Nakatanog abroad hak. Alang nga rin trabaho mo ti abroad. Huwag nga rin. Kit-kitak ti mabaling kong applyan ti abroad. Ay nakakabayatan nga umpet pagtrabaho am anak. Umay ka pala tataltalon. Ano to ko na di tao? Nag-graduate ti college nga. Tamad na tataltalon ko na da. Kabayatan nga umpay pagtrabaho am. Ay, kasano nga amin? Apay, awantang. Hindi ka mapukawan tinamnama, baro. Nagtabang ta kinapo Diyos. Agkararag ka kinapo Diyos, nga sapay ko tamad ng kantumat sa trabaho. May may isang aldaw manong name nag-ring ti cellphone ko. Hello? Mr. Samuel Jimenez? One, sir. Okay. Masapo nga matandar ka para ti first interview. Diba? Agap-apply ka dito. Ay, anak akong pa na rin, sir. Imbaga na. Ayun, sir. Anak oras na rin tunumigat? Alas 8. Tunumigat. Para ti interview. Well, sir. Thank you, sir. Thank you. Siyempre, manong nemi inyarwatak mo ta. Ti makadakas. Bisikleta mo ti bagsakayak. Kung na hindi ninanang manong, ibate mo ti bisikleta. Hanggang may bagay kang kanda tarwat mo ti bisikleta na. Siyempre, may interview ka. Yung nang, abang ano, narikat nga galat pagluganan sa narwamak ang bisikleta. Isus, anan tulakit ko na di kita pag-applyam. Nga dikit pa daw nag-apply nga ma-interview kat nakakutseda o nag-commute da. Si kanto nga, aglinglingat kanto. Mga itukutak mo't pagsukutak nang. Ewan nang itabadom. Sa akong tumala ibado reto yung sa bado kinto, no? Ito, no, sumangpatak sa jay. Sige nang, tang, alangarot anak, good luck kang ka. Thank you, tang. Nang, ikarkararagan na kasabi ko mata, makalas na interview, kat master ka trabaho. Nagmalasak ka rin nga aldaw man. Nagmalasak ko na. Gaputi kinaadayo na medyo mabanog ako. Nagbisikleta. Sa bagay, nasapamot pa lang ko na. Adayo pa tala sutso. Ti makadakas manong. Gaputa, ti banog ko. Saan ko unay na iturong ti bisikleta. Kat tinakaparking na pintas ng kutse. Nadalapos ko. Ay, uy! Aray. Ala. Nakarumyanan. Ini-extend ko manong nemi ti bisikleta. Nambarak na ngalat ti pagpunas ko pagpunas. Kinitak ti bakarang ti lugan manong. Kasla ka baro-baro pa'y. Nagasgasan. Oh my God. Kinitak taglawlaw manong nemi aon sama ti nakakita kanya. Sa dino ka tayo teking kukwa. Hindi ta namindek. Nagkoreak. Bareng madamdaman kat may tumitlataking kukwa. Saan nga mabaling nga jak? Agpakawan ken kwa na. Ken no man masapol panganak nga rin may bagana mo naginalakin dito. Diyos ko. Paunay matin, ti malas na. Hindi kitak manong nemi ti oras iti cellphone ko. Ala? Adayo pa ya. Oray lang 20 minutes ka nag-oray dito. Ano yung tiramidek? Panawak latan. Oray tao mo nakakita kanyak. Ano yung manong nemi nang anak ti papel. Kininanak ti bulpen. Itibag ko. Sa ko insurat. Sorry, nadamki saktikot sa iyo. No kasapulan dak to, tawagan dak lang ito nga number, 0949. Sa ko kinupid manong nemi. Inlipit ko karay jay kwa. At napanaganam na jay. Pagkat kwa. No, tudo. Ha?
Jay. Shoot nga bro, kalpasan na. Manong nemi sinakaya ko ng bisikleta. Barbaring makamakam ko kunak. Yung naladawak manong nemi iti 10 minutes. Sir, may saka na may interview. Ay, awarin ah. Nung naladaw ka, once na naladaw ka, 5 to 10 minutes. Wala na. Sir, mabaling ka din nga sumri ka klata. Sige. Sumri ka. Aglagin ka sa jay. Ibagam Diyos to nga time, ha? One sir. Manong nemi. Madati signal ito eh. Di makikoperar. Signal, kapsa-kapsat nga signal, Ano, daganas mag nga programa. Ano, mabalinte nga ron. Agpuko po kasi man, mapuko ti concentration ti programa, mapuko mo ti concentration, nagdagnag. Nagbuy-buya. Mitin. Nagbaybayad kami mitkut, kung susto. Nagpatinggan tayo. Ay, di interview. Handa nga imun una manong naming nga listaan dagiti aplikante nga ma-interview nga naited it interviewer. Edi malpasen. Agpapanaw dan. Sir, siya pa'y. Sika pa'y? O, nagamod to. Sir, may sakit na tawagan. Nalado ka. Nalado ako, sir, 10 minutes. Sorry, ha. Kasano ko mga alain na ka? Kahit interview pa lang, naladaw ka. Anong tulagin no magrugi kang trabaho? Kung amin, sir, wala niya explain mo. No, nadaw ka nagrubwat, o noon at napasamak dito dalan mo. No excuses. Sorry, ha. Sige, sir. Thank you. Anay nga midedya nga panakadalapos ko di kotse. Awan ba't kami tinakakita kanya kita apin nga jak pimalo pala nga tagos mo. Sak eh. Sakte tao nga jak pinabadasan ti nakulbud. Kinapudnulat ti prinsipyo. Siguro hanggang na ikari nga makastrike kak sa jay. Alagurek palat sa baling nga tawag. Sa baling nga tawag kunak. Idagring di cellphone ko. Hello? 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 Nagan mo, please? Didagay mo. Amam mo, ang pinatawagan da. Your name, please? Samuel Jimenez, sir? Mabaling nga din report ka. Itibagak kang kaombisina? Sige, sir. Imbaga na. Kasi dugmet. Sige, sir. Umaya ko. Good morning, sir. Tinawagan dak, sir. Pinag-report dak dito ng opisina. Tugaw ka. Di ka di mas daw no apay nga namuhag ti cellphone number mo? Sika tinang garumiyad tikutsek dadat nakalaak ti loga at number mo nga di mo mong imbaga tinakan mo siya iso nga sinudsud ko tinagan mo tao ba ti nagan mo inje surat ng batin. Sorry, sir. I'm very sorry. Kung amin, sir, gabuti bandog ko ang bisbisikleta. Saan nga napintas ti panangiturong ko ti manibela. Saan ba't nga napaspas? No saan nga napaspas ti bisikleta? Ako haling-haling nga siya. So nga, napadam gisak di kot sa iyo, sir. Sorry, sir. Awa nakakita ka. Anda, sir.
Sino? Nihapod Diyos, sir. Ngayong tao nga badam. Awan? Awan siguro, sir. At nag-urek sa 10-20 minutes. Orayan kayo, ngaking kukuha. Tapno personal ko mga padispasarak. Kinuha niyaman ti obligasyon ko, no kabailak lagi di. Nagkapon. At ang aming tawag da kanyang sir, nag-apply nga agtrabaho. Oren maala ka. Sana ka na-interview sir, nalado ka. Malas nga ron, nakadamgisak petikotse, sa naladawak. Agab-apply ka trabaho. Uwan sir, newly graduate ak, naipasa akong di board. At intugot mo dito nga resume. Anda sir, kailangan. Dito sir, inokrad na manong name. Abag iso na eh. Nairan-ran na. Ngay dilayang kalman. Nga nagretiro na di manager di may isang branch di kumpanyak. Agasapunan ak, di ko sukat na. Manager, sir? Ala, tsak kabalan sir na nga tunay. Manager mo tinasigot, sir. O mangrugyak pala ti ko, sir. Alisto ka lang ang susuruan. Tanalain ka, alisto ka siguro ang makasurusuro. Dahil nga posisyon di kahit kung mapilaban. May bagay kang ka. Gamot ka sa pulak, kasapulan ti kumpanya. Tinapudno. Ti may sa nga tao nga napudno. Honest. Tanapudno ka kadi? Amon Samuel, nasabali ko maataon, ti ka nakapasamakan, tinapasamak mo. Kat awan ti tao nga nakakita kang guwana. Timaray ko man, nga dagos. Nga saan nga naguray. Nga kaputawan ti mo, oray na, inaramid mo pa lang tinangibati cellphone number mo tapos makontak ka. You're very honest. Nakapudpudno ka. Kastat ka sa pulak, nagtrabaho ka niyan. Tinapudno. Naalak ka, nakapasa ka rin, sir. Abi nga nagsangit ka, tiyak kahit timangit. Sangit ang diragsak ko, sir. Mangrugi ka na inton bigat. Turugyan ka ng isuro. Kadamok, nga ore may sa duwangal daw, nga parang isuro ka. Kabay lamang. Basta ituloy mo, tikinapod mo. Thank you, sir. Welcome. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Kat kasta ori tiragsak dananan kay ni tatang manong nimi. Ori lain parpatsanak ni tatang itikalding ko nam. May sakto ka nung nga manager. Dagos nga manager manong. Ngat kaputan mo ka magustuhan manong nimi ni Myra at Karnet Kalding. Nangilasinak iti kaldereta ken kilawen. Nagbisikleta ka na panidya balayda. Nakiktot manong nimi ni Myra ti hasta akon mangrugi akto into no bigat. Manager nga sigon. Manager? Huwag kaya. Nagpaala. Nagparti ni tatang ko dagos ti kalding ta. Pinaalaan na ti panakastrip ko trabaho. Ito, kilawan. Kardireta. Hey, Myra! Ala po, ano ka? Dani pa ba? Sino na Samuel! Sir, good evening, sir. Abi nga di mo bastragan. Sumar ka, ano? Hello, sir. Ano na tayintad mo iti anak ko? Kilawan na karne kalding kaldereta, sir. Yapa yung isulat pang tindam. Sakbat kat kurso na anak ba? Orita ato, sir. Pa, alam nyo nga rin pa. Islang nangagkuita yung mangrugi kayo nagtrabaho kas manager. Uwan, sir. Gusto nga rin ko na nanay kagayam ko. Sino kagayam nyo, sir?
Dito, nangalaking ka nga manager. Gayom kami, tawag na kanya. Gapo iti kinapudnom. Kasta ti kayat ko ang bali nga manugang. Ana, pa kahit yung lang sa buwan? Wen, manager ton. Oh, sa napudno pa eh. Napudno ang serbi, napudno pa na kahit nakinggan. Talaga sir, napudno pa na kahit ko itanag iyo. Alalala. Sige, awanin ti problema. Basta, ang trabaho kayo bilang adwa, ang gurnong kayo, ganito nakasagana kayo, isonton ti pa nagkalaysay. Awan nga tan ti kararagsakan nga Samuel no saan nga siyak manong. Agas tama ti ragsak ni Myra, ti ragsak na tatang kininanang. Ti ragsak manong name ti big boss ko, hindi maisuro na kat nakalalaing nga. Magustuhan dakmet manong name di kita adda iti babae. Tanaanos ka no, naanosak ka no, kanasing petak nga manager ka. Nagasawa kami manong name kini Myra kat nadaan kami iti talungan nak. Naragsak kami, wen, kadi daw-dawat mi sabi ko ma, nagtultuloy ti ragsak. Dahil yung nga manong name iti pagkasarita, kinagyaman naklaon na iti anos mo, nga nangurnos, kalpasang nga nakinsan keng ka dito Italiana, dir manong name ko ma, ti kayat ko pakibasaan na, nga madadang kinayat ko dito, iti kalman laing, tada ito iti kang runa pagbubuyaan. Sabi ko mata na kaibati ak ti adal, liwliwak it pagsarimingan ti bihan, to yung nga rodagyaman nga pagayam mo, Samuel.